Hello at maligayang pagdating dito sa DIY Ideas. Meron uli akong bagong idea at ginawa ko itong bouncy ball from different colored loom bands at meron din ako ditong special design na loom bands na pwede rin nating gagamitin. Ang tawag ko sa bolang ito ay flumi. And yeah, ito ay napakasimpleng gawin. So, ipapakita ko sa inyo kung papaano ang paggawa nitong flumi. At yeah, ito lang yung mga gagamitin natin, mga loom bands. Okay, so kailangan din natin ng maliit na papel. Ganyan lang. At gawin natin itong bola, maliit na bola. At ilagay natin itong ating mga loom bands. So, yung papel natin ay yung magiging body ng ating bola. So, kailangan natin balutin ito ng ating mga loom bands. Okay, so continue lang sa paggawa nito while palaki ng palaki yung flumi natin. So, isa-isang itali yung mga loom bands. Ayan. At medyo di na nakikita yung papel. So, unti-unti itong nababalot sa mga loom bands na ito. Ayan. Ipagpatuloy lang ang paglagay ng mga loom bands hanggang sa lumaki yung bola natin. Okay. So, kailangan ng mahaba ang inyong pasensya dito. Kasi talagang isa-isa nating ilalagay yung ating mga loom bands. So, ito na yung unang flumi na ginawa ko. So, alin kaya sa dalawang bola na ito ang mas maganda? So, yung colored, iba't ibang kulay, o itong isang kulay lang na may designs na parang stripe, white at brown na kulay. Okay, so ito uli yung colored loom bands at itong flumi na ito, dagdagan pa natin ng loom bands to at palakihin pa natin itong bola natin. So, maglalagay pa ako ng maraming loom bands at para lumaki ito. Okay, so masarap din itong hawakan na parang anti-stress ball. At medyo bouncy ang feel nito sa aking kamay. So, yeah, palakihin pa natin tong flumi na to. So, continue lang sa paglagay ng mga loom bands, gaya ng paglalagay ko dito sa flumi na ito, kung anong nakikita ninyo. At kung nagustuhan ninyo itong video na ito, ay bigyan nyo kami ng thumbs up. Siyempre, masaya ako pag binibigyan nyo ako ng mga thumbs up sa videos ko. Aantayin ko rin yung mga komento ninyo. At mag-subscribe din sa aming channel. At ibahagi ang aming mga videos sa inyong mga kaibigan. Okay? So,
Hanggang sa muli, paalam!